Hi guys! Welcome na naman po sa panibagong video. Good morning po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? I hope okay kayo. Ano na po ngayon dito, Sunday. And fortunately, okay na po yung ating pakiramdam. May konting headache lang po ako pero manageable na. Kaya na guys. So ngayon ay nagre-ready po ako ng breakfast. Ano ngayon, mag-almost 10 o'clock na po. And may tinapay ako dito isa. Tapos, cucumber. And then, mag-ano ako, itlog. Sa mga bago po sa ating channel, welcome po. Salamat sa pag-subscribe sa ating channel. Ayun, magustuhan nyo yung ating mga videos, no? Yesterday, if napanood nyo yung vlog, si Ana, hinatid ni Ruth doon sa kanyang lolo't lola sa camping. Doon sana siya ng ilang araw. And sabi ko, hindi ko kaya, diba? Kaya tumawag yung nanay ni Ruth. Kakatawag lang actually. Ihahatid po nila ulit si Ana dito kasi hinahanap kami. Unfortunately, si Ana po ay may sakit. Siya po yung nakakuha ng mga same po na mga sintomas ko. Nagsusuka po daw si Ana. Tsaka nilalagnat. So same lang sa akin. Hindi ko alam guys, baka may virus or hindi ko alam. May something dito sa amin. Ay, kung pwede lang sana atin na lang yung sakit, no? Hindi lang sa anak natin. Kaya si Ana, syempre, pag may sakit ang anak natin, nanay yung hinahanap. Puti na lang, medyo okay na yung pakiramdam ko. So, kaya ko siya, syempre, kaya nating alagaan yan. Kaya, ano din po ngayon, kailangan kong kumain ng maayos. Para may lakas tayo mamaya. Sobrang tulingi pa naman ng bata pag may sakit. Mag-ano lang ako, isang itlog. Hindi masyadong heavy kasi nga kakain naman ako ng lunch mamaya. So, yan na yung ating breakfast. Kain tayo. Ayan, si Mr. nagre-ready na po kasi mag-grocery yata siya. Hindi ko alam kung sasama ba ako. Maglilista na lang ako kasi kung sasama ako baka pag dumating dito si Ana ba, wala ako. Tumawag sila kanina tapos medyo irritable si Ana syempre kasi nga masama ang pakiramdam. Nag-makeup ng konti para hindi tayo masyadong may sakit tignan. Kawaan mo yung anak ko eh. Maganda po ngayon ang weather.
earlier pala, may kumontak sa akin sa Facebook page ko. Sa mga hindi po nakakaalam, may Facebook page po tayo, same din, G in Holland. Kumontak siya sa akin kasi nasa Vietnam siya. If you're watching, hi, thanks for reaching out. Nagtanong siya about sa documents na kailangan ipasa to apply for MVV, yung visa na ginamit ko to be able to come here to the Netherlands, having yung Dutch na partner. Kaya sa mga nagnanais po na pumunta ng Netherlands dahil may partner kayo dito sa Netherlands na Dutch citizen or permanent resident dito sa Netherlands, baka iba-iba po kasi yung sitwasyon natin, and it's better na mag-check po kayo sa IND website, yung IND website, to get clearer information. Baka kasi may mga update, yung may changes. Kasi nung nag-apply ako, that was when I took the exam, that was 2019. Was that? Oh no, 2020 when I took the exam in Vietnam, yung basis examen. Kasi requisite siya ng yung pag-apply ng MVV visa. Yun, I took the exam in Vietnam, but then when I lodged the application, I was already in the Philippines. So, baka iba-iba yung requirements natin. Baka kasi, as far as I know, kung nasa Vietnam ka, kailangan mong mag-present o kailangan mong mag-submit ng Certificate of No Marriage sa Vietnam na side, and also Certificate of No Marriage sa Philippines. So, correct me if I'm wrong. Yun yung nabasa ko dati. Pero siguro hindi ko alam, may changes or updates. So, please double check na lang po sa IND. And salamat po sa pag-subscribe sa ating channel. Thank you sa pagsubaybay sa amin. So, sa Utrecht po pala siya papunta. So, good luck sa iyo sa iyong application, and I hope smooth yung magiging takbo ng application mo. Kain po muna tayo, no? Pauwi na po si Ana, so magmadali na lang kami sa grocery. Mga less than 30 minutes, andito na sila sa bahay. Madalian tayo ng grocery kasi mahirap nang maglabas-labas. Si Ruth na lang lalabas, pero gusto kong andun ako sa supermarket para wala kami makalimutan ba. Sabi ni Ruth, mag-low carb din daw siya, guys. Sali-sali siya sa fasting. Diba? Agoy, kainit. May wallet pala akong. Dalawang wallet ako. Forget your wallet again? Joking. Lagi ako. Alam mo ni Surutoy. Kasi minsan nakakalimutan ko yung wallet ko, guys. So, siya yung nakakapagbayad. Mabuang. I'll quickly check if I have the thing, the blue one for the photo. Wala, my wallet is here. Unfortunately, hindi ko nakalimutan. Unfortunately, no, kasi ako ang makakapagbayad sa grocery. Anyway, as I was saying, may dalawa po akong wallet na ilalagay sa aking Vinted. I have 2 wallets that I'm gonna sell on Vinted. You sold your bags or not yet? Look me. A lot of people are messaging like, oh, can you sell it like cheaper? It's too much. And then just Too put cheap. I will just just put keep your it. price higher, bang, and they're always gonna be. I'll just keep my bags. Buing. Kasi sa Vinted kasi 'di ba may makakapaghagol ka doon, pero sobra naman yung hagol nila, guys. Parang half na nga yung price ng paglagay ko, half pa ng price ko. So ano ba naman yan? Parang bibigay ko na lang. Wag na lang, oy, keep ko na lang. Until may gusto talagang, unwilling talagang bumili ba. So yun, may additional ano pa po akong ilalagay. May 2 wallets akong ilalagay doon. So if interested po kayo, lalo't nandito kayo sa Netherlands, please check my Vinted account. G-Wonders yata yung Vinted. I-insert ko na lang. So okay yung weather natin today. Sana hindi pa siya na mainit mamaya. Pero anyway, nasa loob lang naman kami ng bahay. A few weeks and alles gonna open, bang. Yeah. At Aldi ba? Again. Yeah, but I didn't apply at the shop itself. Nee? It's on the website. The website is for all Aldi. Ah.
And then you just put in your location. Dito na tayo sa Aldi. Konti na naman kukunin namin sa loob guys. Hindi na namin kayo isama, no? Para madali na kami. Bahay na tayo. Andito na po sila. Nauna na sila. Hello, Sana! Oy, Skat! Ulo, kulonggo ni Mama kaluoy, oy. A few moments later. Kain tayo. Chef ay. May nakalagay dun sa oven pero later na yun. Pakita ko sa inyo. Hindi ko na po kayo nabalikan kasi may sakit yung anak natin kaya kailangang bantayan. Nagsusuka po siya. Kawawa naman. Kain po muna tayo. Yan. Yan, luto na siya. Ang sarap-sarap po guys. Ito yung kagaya ng ginawa namin ng mother-in-law ko. If natatandaan nyo, nung nagpatulong siya sa akin para sa mga friends niya. Pero may iniba po ako dito ingredient, yung cucumber. So may ano po ito, may leek, may cucumber, may tomatoes, may red onion. And then, ano pa ba? Rosemary, honey, olive oil, pepper. Basta next time pag gumawa ulit ako nito na lang, ipakita ko na lang po sa inyo. Hindi po ako maka-tsempo-tsempo ngayon eh. Pakita ko sa inyo next time. Masarap po talaga siya. Kaso ayaw i-try ni Ruth kasi nga may cucumber. Ayaw ng cucumber eh. And hindi ko na din po pahahabain masyado yung ating pa-video, no? Kasi nga may sakit po yung aking anak. Oh, kawawa naman yung love-love ni Mama. Oh, yoy po ikaw, no? And thanks for watching. Thanks for watching. See you tomorrow. Bye-bye. Bye-bye. Oh, kawawa guys. Salamat po sa panonood. Bye. Uy, mush mush babush.